Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, magdi-DIY tayo. And ang i-DIY natin for today is DIY facial mask using egg white and coffee. So guys, ito yung egg. Kailangan din natin ng mixing bowl. Tapos ito, kailangan din natin ng coffee. Kaya, gusto ko mag-DIY ng facial mask gamit yung egg. Kasi, maraming skincare benefits yung egg white. Yung egg white kasi, nakaka-close din siya ng pores, nakaka-tighten siya ng skin. Tapos, kapag may kulubot ka or nag-shrink or parang nagkakaroon ka ng mga wrinkles, ganyan, nakaka-help din yung egg white sa pag-aayos ng skin mo. Tapos, ito namang coffee is antioxidant din siya, nakaka-calm din siya ng skin, nakaka-treat din siya ng acne, ng dark circles natin. Tapos, may skincare benefit din siya para sa skin natin, lalo na mainit, ganyan. After sun care, ganun, kumbaga. Nakaka-help din yung coffee sa skin inflammation and may vitamin B3 din yung coffee. Kaya, magandang combo yung dalawang ito para sa gagawin nating skincare na facial mask. And kailangan pala natin ng ganitong klase ng brush. Kung wala ka naman kayong ganitong brush, any brush na meron kayo sa bahay will do. Basta ma-pick up niya yung product and ma-apply mo siyang mabuti sa face mo. So guys, kung gusto niyo malaman kung paano ko gagawin yung facial mask, then just keep on watching. So guys, kuha ko na yung egg white natin. Ito na siya. Hindi siya makita. Tapos ito yung yolk. Tapos haluan na natin itong egg white natin ng coffee. Tansyahin muna natin. Ayan. Ito siya guys. Yun ang bango nito. Mahilig rin kasi akong magkape. Guys. Naka-headband na ako and itali ko pa yung buhok ko para hindi umano sa buhok ko yung face mask natin. So, ito na yung nagawa natin. Na mixture. And parang marami na rin tong nagawa natin. Kahit siguro 3 tao, pwede dito. And by the way guys, yung face ko ngayon is malinis yan. Katatapos ko lang maligo and walang any product na nakalagay sa face ko. Kundi nag-lipstick lang ako. Ang nalagay ko pala is 2 teaspoon ng coffee. Mag-add pa ako ng half teaspoon na coffee. Medyo malaki din kasi egg na ginamit ko. And galing yan sa ref kaya malamig. And maganda pala yung mga skincare natin is nire-ref or katulad ng mga aloe vera gel, ganyan, para talagang close yung pores natin, ganyan. So guys, ito na yung mixture. Yan. So, start ko nang i-apply sa face ko ito. Yan ang bango niya. Para lang akong nagkakape, saka ang lamig niya sa balat. Pwede nyo itong gawin 3 times a week. Depende kung gaano kadalas nyo gusto. Kung kapalan yung ilalagay ko. Hindi ko naman naamoy na malansad kahit na egg itong ginagamit natin ngayon. Sure akong may matitira dito sa ginawa ko and papatry ko din to sa mga kapatid ko. And I think okay na yan. And ito pa yung natira guys, ang dami pa. Kahit nga yata 5 tao pwedeng gumamit nito.
And hintayin ko lang tong matuyo. And update ko kayo kung gaano siya katagal matuyo. And kapag babandawan ko na din siya. As of now, wala akong nararamdaman na anything sa face ko. Parang, ano lang, basa lang, gano'n. Tapos parang nagtatighten yung pores ko, yun lang. Pero hindi siya nangangati or something na nakaka-bother. So, update ko kayo. Guys, ayan, after, 10 minutes, tuyo na yung face mask natin. And as of now, hindi ko masyadong maigalaw yung face ko kasi nga, para siyang, nag-tighten, tumigas yung face mask. And kailangan na natin itong banlawan. And, update ko nga pala na hindi nangati yung face ko or anything. Basta, yun lang nararamdaman ko na parang sumisikip yung balat ng face ko kasi nga dahil tuyo ng face mask natin. And babanlawan ko lang itong face mask ko and babalikan ko kayo. So, ayan guys. Babanlawan ko na yung face ko. Binanlawan ko lang siya. Hindi ko siya sinabon. Hindi ako nag-apply ng kung ano mga product. So, binanlawan ko lang siya. Madali naman siyang banlawan. And advice ko para sa inyo kapag maghilamos kayo, make sure nyo po na malinis na tuwalya or towel yung gagamitin nyo. And ako, kadalasan tissue po yung ginagamit ko. Facial tissue or bathroom tissue, ganyan. Basta yung malilinis na tissue. And ayan na yung face ko ngayon. Naramdaman ko na ang lambot-lambot ng face ko. Tapos, na-refresh, ganun. Ang lamig. Parang natanggal yung mga impurities. Yung feeling ko na parang haggard yung skin ko. Parang ganun. Natanggal niya. And ayan, glowing yung skin ko. Kahit hindi pa ako naglagay ng moisturizer, ang lambot niya. So, I will definitely do it again. Kasi mura lang naman yung mga product na ginamit natin eh. Yung egg, may mabibili ka lang sa tindahan nyo na may 5 pesos, 8 pesos, ganyan. And kuha na lang kayo ng kape sa inyo. Sigurado namang may kape sa bahay nyo. And yun, swak. Kung mahilig kayo mag-skincare, itong skincare na to, walang halong chemical and all natural lang yung mga ginamit nating products kasi coffee and egg nga lang naman. Hindi tulad sa mga nabibili nating mga skincare na products na may chemicals and hindi pa natin alam kung ano talaga yung mga ginamit doon. And ito, yung mga ginamit nating products is accessible lang, madaling hanapin sa tindahan, ganyan. Kahit sa kapitbahay nyo, kung may tindahan sila doon, labas lang kayo, yung makakagawa na kayo ng skincare instantly. So, natuwa naman ako sa ginawa ko. And, in-applyan ko rin pala yung dalawa kong kapatid. Yung kapatid kong lalaki sa yung kapatid kong babae. Ayun. Pinapatuyo pa nila yung kanila. And, masasabi ko na yung isang egg, marami nang magagamit doon. Siguro mga 5 tao or 6 na tao. Kasi ang dami niya eh. Saka, ano lang siya. Kahit konti lang ilagay mo, malalagyan agad yung face mo lahat. So, yun guys. Sana nakatulong din itong paggawa natin ng DIY na facial mask sa inyo. Kung natuwa kayo, please like this video, subscribe to my channel kung hindi ka pa nakasubscribe, and hit the notification bell para notified ka every time na may mga bago akong video. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!